Fidel Peter sa atong mga kaigsunang Muslim nga naminaw karon. Unta karong adlaw ninyo mabasa ning akong suwat Dulanday. Kay basig mabahaw ang akong greetings. Una sa tanan, mangay ko katahuran ninyong duha. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programa. Mga kabagtsakin na boy! Chichi! Kung magigugma ka, ihatag yun di mo ang tanan. Maski unsa pa may naa kanimo, basta pwede pa nimong ikahatag, imo ginang itunol sa taong imong minahal. Ako din si Joyce. Dili na ko tinud nga pangan. Taga Kabantian, Davao City. Dili na ko tinud nga address. May 29 anyos. Dili na ko tinud nga edad. Uyab na ko si Bonnie. Umudagan na og siyang kabungan ng among relasyon. Susama sa mga normal nga manag-uyab, Dulanday. Doon na may paglalis, doon ay pagbinahalay. Di na ko gusto maglalis pa mo nang ihatag na ako kay Bonnie kung sa maniyang ikinahanglan. Kaya doon na may mga paglalis o may mga pinahalay. Pagtungtong na mo og siyang kabuwan, dito na nagsugod. Ang kapdo, tsakong kinaboy! Achichi! Ang problema ni mo, sweetheart, maglingo-lingo na pala kinang imong liog, murag makulbaan na kuana ba? Sa maglingo-lingo na gani ka, no? Murag dako kay gag problema na, sweetheart. Kabalo mong goga, lisod yun ay kung biyaan ni may mong hinigugma. Ano kayo ngon magkaana, biyaan na day ko ni? Ha? Ako? Ay, Kasi nakalimot ko eh, ikaw ang dunay balak nga mo abroad. Lagi, sweetheart, apan dili pa ko gusto ko nga ka nang mag-inaanak kag sulti, mag-istorya ka na kong mga inaanak. Pero ba yung ka nga, kaya ako paglakaw para sa kaugmao sa pamilya, kaugmao na itong duha. Parts, aminaw. Lagi-lagi yun sa man, di na kadi. Bingawon ko di mo. Kabalukuhan na ako. Kung mamay mo, di na lang ka magawas. Ay, talaga, bro. Yung usawan man ako niya akong pamilya, Bill. Ha, napapang ko eh. Napapang kong apuhan diya nga nagibilin sa balay. Napagin ako pag umangkol diya nga, sus ginuwa, ang sipon, way puas. Ha, so pa sa katoy ka na yung sipon karon 9 anyos na, sipon ng gapon. Amino, Ragod. Di ba di mo mahuna-unaan kung usa ka mingaw ng malayo kasi mong hinigugma? Ako na lang ginauna, kabalo ko nga mingaw kayo na parts. Part na minaw, ha? O gani, unya Ay, imo na wala lang agad. Ngayon mo kung, yung mga ginabalik-balik sa kuha nga, mingaw. Wala na ginagawa ko lang ginahuna. Ay, gusto na ko, pag mulakaw ko, kausara. Bao gani. Mintas wa pa kakalargapin. Taon takay hangyo ni mo. Sama na. Sulti. Nanginhanglan magukog dakong kantidad. Dakong kantidad. Mo man na nagkata sa kay kumot-kumot sa dakong kamot. Ay, gini sige binuang niya. Kay seryoso kay ko. Sama na. Na ako'y gi-invest ba niya? Kuwang man akong budget good, bisag mga 50 mil lang.
mil? O kabalo ko, sayod ko gamiton pa mo na sa mong paglakaw ang kwarta. Pero Siya nga, di ba? bayaran man din ako na Guli, ko pinakita ng kwarta niya. times 2. Times 2 ang mahatag sa tuwa. So karon dali ra na ako mabalik sa imong kwarta. Kagi na kuha ng ina ng mga palortiyo na ba? Wala lang ba ito dire ko yun? Kailay na nga kuya kaya minorte. Wala na din sa mga silingan. Daan palagi ko. Abi na ko makatabang ka sa kuha. Sige, ay kagol, sige, parts kaya samtang mapambuko kalakaw, pahiram na ko to sa mga kumpundo nga, kuha ng 50 mil. Tinuod ka, parts? Pero ibalik ko lang, din akong mabot akong visa, ha? Lagi. Bisa konsay, bayari ko, ha? Lagi. Saan ko na ni mo? Salamat kay parts, ha? Kanila, kuha na ko, ha? Kuha na ko. Ay, kwarta na sad ko. Sabi sa kwalay, cooperative nila ko na butang di ay. Ito sa ko dito, parts, ha? Sige. Tara na, uban natin ka para makuha din ako. Ako naman, parts, sa 5 naman, wala. Sarado naman sila. Sama na, oy. Ay, gugulit-ulit ka, bakit maglagot ko, ano? Lungkapo niyo itong cooperative dito. Sige, ugma. Ugma na lang. Hindi, ugma, ba na tagaugma, ha? Kaya ko si ko nilagay. Halidi man, ugma. Sunod ugma na lang. Samantay, gudani. Pahiram na, dyan ko, ha? Lagi pa mo talaga. At wala itong landscape, kanang landscape cooperative. Bantay, bitaw ka, ha? Patay ka. Gagawin ko, ito. Lagot. Wala. Niya na pag na. Niya ko din ko. Niya na pag na. Sukan ba? Boards, relax lang. Asa na yung kwarta niyo? Kay kanay mong motor nga kanang ikono si 20. At ito ng pagwapuhon, mo na ito naghagad. Lagi boards, kabalo ko nga. Maikay ka ma-upgrade ang motor. Ang ibutang na ito kaligid na waligis bulldozer. Siya araw ba plat pa na boards, no? Ay, sus, ka na mga motor na parit-parit. Layo na kayo na ng motor niyo ba? So, sa ato pa boards, sobra pa sa uso-uso niya akong motor na boards. Labaw pa susoso. Boards, pwede ba na ito ni iparid ni sa araw ng Davao akong motor na boards? Birds, pwede na ito na ipalit po bisag ligsan na nilang motor na birds. Pero, Daga na nagyabang sulay driver birds. ang mahal makay budget to, eh. Sa 60 mil, squinta naman ako makuha, boards. Kira may nagkuhan. Kira na siya. Ato, pa lang ha. Nakalimutan na birds kay samtang nga masugol mo ng motor na birds na sariling driver. Ano ba? Butangan ta brain battery. Utok rin mo motor birds. Bright pa na mo birds. Isa? Bright pa na mo motor mo. Buta. Ano mo apir mo motor birds? Nawa ng motora, boards, no? Oo, mo asa na mo palit rin ya. Nya, boards, kung suguon ni mga tagaytag ko niya, karga nga kon, didading. Pagbalik ka na bird, mo type pa na dito sa panel board birds. Kung sa may gusto niyo mo, estudyante, kanang kwan, kanang nagtrabaho, kanang backlegs. Oh. Ay, kategory birds. Napi byuda na, boards. Na-view dyan na. Nawa ng motora, boards, no? Pero pwede installment na lang ako ng G's, boards, kay Victor man ang kwarta, Okay boards. birds, may ba birds? Upgrade ang motor, boards, ha? Iinom na lang nato ng Gismel. Oh, okay kayo. Ano? Panaguhan na to na yun. Kana, may gusto may tawag birds. Ako yung pala na birds. Diba, butangan na nag-bucket birds. Kana pangkalos ba, kana mo bako-bako ba? Okay kay boards. Ay, pag magtatlat, pag mag-gray-gay, ka nang dugay ka subida, mo tayo mo bira. Boards, gusto mo na ako na isipin akong motor, boards. Birds, in short, birds, buo na ito nag-motor, murag sa dam. Dara, parts, Uy,
salamat. Biyari pa yung kuha na Oo, ay. lagi. Grabe na ba yung kaya ko nagalusingot, di ko pangita ng kwartahan. Di na rin mo mahiya pag kaya, pagkakayo ko na, para ko na, mga squinta ko na, Grabe di po. nag-20. Ulit mo nito, 20 ulit, buka ni. Kailangan, baby, usama mo, mumili ko lang yung silyo, yun. Awa mo yun, mga may kwarta, mga maramang gina siya. Mo ba? Ay, daplin sana ito ng kwartahan. Mag-istorbo na kayo ni. Malagi na dayo ng imong kuhanon ba? Usa man. Usa pa. Parts. Kasi nagtuo ka nga, hindi ko gusto makabawi ko sa imo. At ayaw ko na na, Parts. Uy, ikaw ba? Ano mo na kung ay ko harasap pa. Gusto ko Ito ko wala to silingan niya sinang nega. Uy. Kasi rin na kayo kasilip na kayo bubu kayong babae. Sok na gagmay kayong mga bangag. Kita na yun na. Ay, samok Parts ba? Parts. Hindi si Karingga di ha. Isip din na ako ni si Kwenta Mil kay basig bawiyon pa ni. Parts ba? Alit dari. Ayaw, Parts ba? Ayaw. Alit dari. Parts, ayaw, Parts ba? Eh, dali dari. Pas maluya. Gatulog ng mga laway ni mo, Parts. Parts? Okay na nga, Parts? Burger pa ka. Kung ano man. You're so yummy. Sige. Tama mo. Hingay kay lahi sa bang butan, no? Boots lain, magigandar niya akong motor, Boots. Asa ka tag-andar na na? Muro manig... Darang aeroplano andar ni. Birds, anak kanindot na, Birds. Pag kanang traffic topic, Birds, sila ka maglisod. Bulong ka na nagyahan. Salamat ka sa So kayo mo na kong helikopter o tingog na, Birds. Ay na lang, Boots. Ay, lain mo si... Patak palapad. Wala. Kaya palapad sa electric pan niya. Boots, bilib ko ni mo shop, Boots. Baka nag-aayo, balik kang mga daot nga rip di ay. Mamusing masin. Tanan eh. All around purpose na yung shop. Mau di ay. Pero, Boots, salamat juga kay Boots, ha? Di ba na, Birds? Basta ako to 10 Birds. Ato na to tayo. Iinom na to, Birds. Automatic. Automatic, Anong Birds Boots. na, Birds? Okay. Inom na. Bebe. Pasama na kong pandar, be. Pasama na kong pandar. Sige na, Boots. Ay, andar gina yun. Rekunta na. Airplane motor tawagan na, Birds. Ano sa, Boots? Airplane motor. Mo gina bilib ba na ka ng Boots ba? Mo gina wala sa mga shop, Boots ba? Birds, scientist na yung mga istorya, Birds. Bisi kalimut ka. Dito, Boots, no? Walking in, tuklay na eh. Bilib ba na ka ng tawanan? Ha? Saan? Kapag ka, mong punta ka na lang makina. Saan ng tawanan eh? Boots, mag-inom na ta, Boots. Naunsa di ka, Boots? Ay, pabilib lang ano, Birds. Pabilib gina ka. Tara na. Okay na. Kinahanglan akong additional nga 30,000 kay kanang di ko gusto maipit ko sa amigo ba kay dugay na mo na utangan na. Ay, ang tanong mo lang 30 mil mo po. Tinuuda na sa kalibur akong utang niya. Tungod sa kadako sa interest, abot og 30,000. Lord, ginoo tao. Ay, kada ko alam ka dinala parts. Uy, saan ako na? Asa ako malangkong anak, uy? Stangkong man. Adyo kay kakwala na, parts. Maglibog dyan ko anak ba? Parts, una ka mo lakaw, parts. Ay, ko gunitan lagi din mo na akong abaga ba? Ay, ko ka na ba? Una ka mo larga, parts. Duaw-duawa ba ako, ha? Anong ingon man ka na parts? Lain magay ka manulti. Pasagda naman ko rin mo mapriso ko. Tungkol na 30,000, di ba?
To, ayaw kalimutan. Dali ko isa kasi bigay sa aking binangi. Yan ang tundan kay sakit ang lubi po, anak. Pasi, para dili na ka mas malain. Linungag lang ha, linungag lang ha sa akin ito sa Kung ang ginamos with limoncito na lang. Ha? Gusto gilid mo, please ako. Oh, kaya na please na biya ka sa ako kasing-kasing. Pwede pong matuslo na siyang pagkigugma. Parts, hinapal ko, malaluoy ko, tanong si mong kay, mismo, maluoy ko ni mo nga, kay mahilak ka, katawa ko ba, sa katawa ka, gahilak. Parts, hilak lagi ko. Mura nainitan, mura ka nainitan pa, Choy. Ano naman sa akin, lagi-lagi, ayaw ka balaka, tabangan ta ka na, o draw. Ano na, kung amo na ikulan, Salamat kay Parts. Parts, 80 mil ay mong utang sa Parts, ha? Oo, salamat kay bayaran ko ni pag nanglarga ni mo. Tadas kalendaryo na ko Kwan Parts, ay ginalangkata lang kalendaryo na mo, ha? Lagi. Ay pag ampo nga masunog mong balay, kay buwa, makwits yun na. Salamat kay Parts. Kabalo ka Parts ko sa kadakong tabang nila ka lang ko Parts. Nya, mula na yung pasalamat ni mo sa kuha. Parts, salamat kay Parts. Salamat yung kayo. Wag gini, manhid gini tong hanap ba? Parts. Wala na gini kay, wala yung kay lain nga ko, kaya gawasan magpasalamat. Parts, nagdali magkukuna po kay Giyapas. Balikan lang, tiga. Mo ba? Hinanyan na din ni Ron. Sige na, Parts, bubalik lang ko na yan. Sige na, ano na ako. Parts. Pas, ako na ko nung sa dali, Pas. Nalakaw, Pas. Ay, tayo nga na, wala mo kagiraman, lakaw mo dayon. Kisay nagtunga ko kaya. Galing nga, gitni mo. Birthday, Birds. Ako pa, inom. Ang sarap ng bayabas whiskey. Isalin. Inumin. Alami kayo. Birds. Smooth, wala kang pakay. Tinawag na rin isa. Birds. Dahil si Rizal na lamiging si Rizal na Ayaw, isa-isa tequila, boss. Mag-tequila ta. Correction. Kaya butanin ko na kasi ni... Mahorne ko na kwan. Butanin ko na kasi ni mga niyog. Dali, imdong ko. Birds. Ayaw, Birds. Lang nga, yung tequila. Papaaga ko si Muliyog. Ano yan? Ayaw, Birds. Maayot naman ni Solo. Grabe paitan yung liyog, parts, oy. Sige, ikaw na po, parts. Butanin ako kasi na nga kung waitan niya. Subsuba na yun. Wala nga. Ali, dali, subsuba. Kalira. Sopa. Burs, wala yan ay. Burs, wala yan ay. Burs, pinagsilip sa dagilo. Burs, kaklaro ba ko, Burs ba? Kaklaro ba ko, Burs ba? Ako, Birds. Binibdyo kayo ngayon. Ano, Ay, Burs, butangan ako ang akong aping o gasin. Sige, shot, Burs, shot. Subsuba rin kasi sa waping. Malingi ko. Sulips na kita. Basta ka na, electric na basta. Burs, wala lagi yan na. Burs, naina. Gini mo, Burs. Ninood mo ka, Burs. Ayaw ko pa pala, Birds. Gusto ko sa pikas aping, Birds. Hindi ka dyan ko na sa aping, Burs, sakit kay bangking mo. Birds. Nandito ka ko naman ba, Birds? I love you, kay ko di mo ba siya? Burs, kumidyara ka rito, Burs. Burs. Birds. Burs, ayaw, Burs. Kailangan kong iya, Burs. Malisyak na naman, Birds. Burs, ako kong iya, Burs. Kailangan tayo naman, nakahato na sa kwarto, Birds. Saan mo naman? Birds. Ano? Birds, ayuha ako kasi ko, Birds. Masa ba ka nang
maing balita nga imong isulti sa ko. Maayo jud kayo parts kay akong besa. Mo ba? Uy, congrats kayo kay hinapot na imong visa Mo ni. lagi oy, bayarin ako sa akong 1 million 50,000 parts be. Grabe ka na saan nabot imong gun parts. Karon lang kita taon. Imong visa first. Nagulagdag Pila ka bulan mahinulat imong ana. mga dugay-dugay kada mga hapit gid tuig. Salamat kay naabot ra gyud ang imong visa mo ra gyud imong ipaabot, di ba? Mo ra gid ang parts bayari. Jesus kay ko. Bayarin ko sa 50,000 parts be. Kabalo ba ka lisod kay mo kuha og visa karon labi na moadtog ka ng Lagi Canada? grabe jud kay dugay jud kay ko pila-pila ni. Naging approval na ka. Oh, yan Kasi na. may mga pangutana kung Daka kay mga pangutana dito pas kaya pa ka kalit pas bayarin ko sa 50,000 parts be. Ano ka parts? Bilib ko nimo kay isa ka interviewan lang ka na dawat din ka sa Oo, embassy. ako na ko ni may lain pa pero parts ang 50,000 parts ba? Kabalo ka na ko amigo. Si RB dugay na si apply mo abroad wa gid gid sige ka bagsak. Lagi ako lain matira na to niya kay kuan to. Isya ro to pero ako parts karon emoji ta mel iya bayarin na kay kung masa puntag bular ka na ko. Parts kabalo ka parts. Ang pagpanarbaho dito dili lalim mo na ikaw mag-amping ka kanunay. Hindi na ko ang pagpanarbaho o pagpaningil lahi na siya. Ulahi po na siya parts pero di kamo kana kay nakagawas naman ka. I-grab din mong opportunity nga naa ka dito. O saan magkarabi ako ang bahin ako kung sinta may laman ni mo? Huwag na akong ginaingon. Dali, agay. O saan ka? Parts, kabalo ka. Dali ra kayo na ni mo makita ng kortahan to. Ingon ka nga, kuhan. Makita man din na ni mo dito dayon. Ano naman kinahanglan ng kortahan na? Sabi ako pamasahe ito pagkapansa ko mga umano ako mga papilis. Excuse ka. Hello? Sige. Patuloy na. Sige. Okay, bye. Parts, dali ko kay emergency lang, ha? Una ko. Una ko kay dali ko. Hoy! Tawag! Sabi ka, bayan mo! Hoy, bayan mo, hoy! Pans! Pans! Kuchinta mirada naman ko dito ng sao na ko po. Bayarin ko lang kaon ako, ay! Bayarin ko ang mas hapon di ay. Hapon mo rin last flight mo rin di ay. Salamat ako si Quint. Ako ko 50,000 eh. Hindi na ko kaya. Sakit kaysa ko ang kutughan nga naisahan ko itong kuya boy. Saan naman tuntungan na to? Bayarin ako sa kong 80,000. Ibarat ka na taon ko. Saan naman ako ni Bonnie. Si Bonnie and Ivory. Sa una na lang akong pagwalali. Frank Sinatra? Frank? Ano na ka? Hello, ko ni mo gusto na ko nga makalarga ka. Dayaw na 1,000 o. Ipadayon sa mga planos kinabuhi. Frank. Ayaw, Frank. Wala ko ikabayan ala, Frank. Hinahinay lang. Kung makakwarta ka, diyan ako mo bayaran. Siya ginagmay. Kung ang unlimited ang pagbayad ani, dili 2 gives, 3 gives, unlimited gives. Salamat kayo, Frank. Ikaw rin nakasolbad sa kong problema, Frank. Frank, salamat kayo. Way sa payar ka. Bihago, malipay na kong muhago. Frank, salamat kayo, Frank. Bayaran lang kalakay ka pala. Bayaran talaga ani. Ayo. Sige lang, una ka sala. Unya na bayan na huwag makalarga na ka, ha? Frank, salamat kayo. Remember that piano so long